Good morning. Uh, this is Nurse Chloe. Bumabati po sa inyo ng magandang umaga. Tanghali o gabi kung saan man po kayo naroon. And sana po nasa mabuti kayong kalagayan. Uh, ilang araw din hindi ako nakapag-vlog. Pero <clears throat> patuloy pa rin ako sumusubaybay sa kasa ni Miss Desera Christine, ang ating flight stewardess. Ito po ang aking tatalakay ngayong araw na to at uh, salamat sa inyong panonood at sana po i-like niyo at subscribe ang aking video Ganito po yun eh Meron nung sinasabi ang aking si Idol Ben Tulfo na dahil sa mga ebidensya lumalabas ngayon mga video at lalong lalo na yung nakuhang urine sample ng NBI sa katawan ni Christine amounting to mga 100 cc ho or milliliters marami-rami ho yon para sa urine analysis kung tawagin para sa kaalaman ng mga ating mga kababayan ang urinalysis pwede po natin may analyze dyan ang level ng alcohol na nainom ni Christine or kung merong presensya or if ito ay positive sa mga drugs malalaman na rin. malalaman ko yan kung tandaan nyo po, isipin nyo ang pagkuha ng mga bago trabaho pagkuha ng driver's license or kahit na ano kinakailangan ng urine sample kasi dyan makikita kung meron drugs okay po napakasimpleng halimbawa lang po yun kaya napakahalaga yung nakalap ng o nakuha ng mga NBI na specimen yung ating urine sample dyan po magkakaalaman kaya ulitin ko yung sinabi nga ni Idol Ben Tulfo dahil sa mga mga specimen, mga evidence, mga video, mga statement, nagkakahalo-halo na natataranta na po ang mga akusado. Kasi po bakit? Alam nila na sumisikit na ang kanilang mundo. Yun po ang sinasabi ng ating idol, Ben Tulfo. Kaya, advice ko lang po, dahil dito, malalaman at malalaman ng katotohanan. Dahil NBI ay involved na, tas kukunin pa nila yung mga, mga medical result or chemistry result from Makati Medical Center na bago, bago siya sa mo. I mean, yung katawan ni Christine bago sa mo, nakuhanan na siya ng mga dugo. Isa ko yun sa mga matinding revelasyon sa kaso nito. Pagsasamahin yung resulta ng NBI at saka ng Makati Med, lagot ang malalago. Kaya, ulitin ko po, meron tayong kasabihan. Speak the truth and it will set you free. Yun lang po. Isa pa. Sabi noon ni Mr. Rafi Tulfo, isa rin sa aking mga idol. You can run, but you cannot hide. Pwede kayong tumakbo sa mga akusado, pero hindi kayo makakapagtago. Dahil ang batas ay batas. Kayo ay tutugusin. Hindi kayo palalampasin sa kasalanan ng gawa nyo. Kaya kung ako sa inyo, sumuko na po kayo. Dahil wala na ako kayong ligtas sa batas at katotohanan. Um, Mag-isip-isip po kayo dahil kung talagang kayo ay mga kaibigan, dapat noong man, nung sinabi lalo ito ni Mr. Galido, dapat inaddress nyo na yan yung kanyang pagkocomplain ng sakit ng ulo, yung kanyang pagsusuka, yung sinabi ni Christine na Palagay ko binigyan ako ng gamot sa aking inumin. Dapat yun ho ay ginawan nyo ng kahit ng paraan. Dapat inobserbahan nyo, hindi nyo tilulugan si Christine. Ang alawang napaka-importanting revelasyon ay yung sinabi ng security guard ng hotel. Ako bilang isang nurse, kahit anong mangyari, sumabit man yung paawang ganun sa wheelchair, tandaan nyo yung wheelchair ay walang footrest kung tawagin. Ang tawag ni Valentine uh, Valentin ay foot assist. Ang tawag po sa amin noon sa hospital, foot rest. Ibig sabihin, walang pinatungan yung paa, kaya binuhat yung paa niya. Paano ko sasabit yung paa ni Christine? Palagi natin sasabit yung paa. Pero napansin nyo ba, ang mga pasa ay dito sa hita. Yun ang, ka, yun ang pagkakamali ng sinabi ni Valentin. Sumabit daw yung paa ni Christine. Ang tandaan niyo po, ang mga pasa ay nasa hita. Kanang hita. Ito ang aking uh, analysis, analysis. Hindi ko sinasabing na rape, pero lalabas din ako ang katotohanan niyan. Ang akin lang masabi ay imagination ko lang to. Malamang sinuntok o oh, it caused by trauma yung hita ni Christine. Dahil hindi po magkakaroon ng laceration niyan hindi hita. Dahil napakataas ko eh. Hindi sasabit yan sa paa sa wheelchair. Tulad nga sabi ng security guard o yung tumulong sa pagbubuhat kay Christine papunta sa kanilang clinic sa, sa hotel. Walang diferensya yung wheelchair. At napakataas ho kung sakali man sumabit yung paa ay hindi sa kita ang pasa. Kaya malisi si Valentin doon. Isa po akong nurse, halos araw-araw gumagamit kami ng wheelchair sa hospital dyan sa US alam ko ang itsura ng wheelchair kahit na may footrest yan kahit sumabit yan, hindi ganun pasa ang aabutin ni Christine kaya sinasabi ko, meron physical na nangyari it could be related sa rape pinipilit na paghiwalayin ang binti ni Christine at siya ay pumapalag kaya sinuntok tatlong beses kaya tayong pasa kaya bumigay. Yun lang ang aking imahinasyon. Uh, pero ito ang pinaka-importante. You can run, but you cannot hide. Speak the truth, and it will set you free. Huling-huli na. Ulitin ko, sabi ng aking idol Ben Turfo, sumisikit na ang inyong mundo. Dahil lumalabas na ang katotohanan, lalong-lalo na yung urine sample, magkakaalaman na yan, 80% malalaman na dyan po anong nangyari kay Christine. Kung siya ay nasobra ng alak o kaya siya ay dinroga. Yun po. At ako ay nagpapasalamat sa inyong panonood ng aking video. Yan lang po ay aking imahinasyon, opinion. Magbigay ko kayo ng comment kung meron kayong suggestion o kaya question at aking sasagutin. Maraming salamat po ito po ang inyong Nurse Chloe. Nagsasabi po ng katotohanan. Salamat po ng marami. Bye-bye.